pinakahuling Sunday ng taon. So I think in-expect ko na New Year's resolution message. Pero di pa natin maiwasan na magkakaroon talaga tayo ng New Year's resolution. Pero hindi po lahat nagkakaroon ng magandang New Year's resolution. Ang iba po, nag-iisip ng ano ba sa susunod? Naku, may problema na naman yan sunod. Iba naman, ngayon pa lang may problema na. Hindi pa tumarating yung New Year, baka ubus na yung bonus. Pero sa lahat po yan, meron talagang problema. At hindi po natin maiwasan, natin matakasan lahat ng problema. Pero alam natin na merong kinaugutan yan. Pero bago tayo po ay manalangin. Aming Diyos, maraming salamat po dahil sa pagkakataon na ito ay muli namin marinig yung po mga salita. Lord, ang inyong lingkod ay mahina. Tulungan niyo po sa pagbabahagi ng inyong po mga salita. Siyang umasa po sa inyong pong kabanalan, sa inyong pong nais ngayon sa aming kalagitnaan. At tulungan niyo po ang bawat isa na makita po ang katotohanan ng mga salita at hindi po sa tao. Kundi Lord, makita namin ang mensahe namin ngayon na hindi po hinihanda sa amin. Lord, umasa kami sa inyo sa pangalan ng Jesus. Amen. Sa mga problema, kaya nga po kanina,
may mga extreme na problema, meron din po parang slight na problema. Pero lahat po ay may kinaugatan. Ngayon po, gusto mo bang malaman kung paano ma-resolve ang karamihan sa mga problema mo? O sa problema ng society o komunidad o sa bansa. Gusto bang matukoy ang ugat at yung mga hindi pagkakaunawaan ng mga tao, mga conflicts, mga pag-aaway, at siguro kahit gera? Well po, sa mga Kristiyano na nagsasabi na pinrofess na si Jesus ang tagapagligtas, nakasama tayong namatay at binuhay kay Kristo at merong binagong buhay, ay alam po natin na ito lahat ay nag-ugat sa kasalanan. Pero kung wala pong relasyon sa Diyos, hindi maunawaan ang mga bagay na ito, ay karapat-dapat lamang po talagang makinig at matutunan sa biyaya ng Diyos na maunawaan po ito. Alam po natin na ito ay galing sa kasalanan. Yes, but paano ito inelaborate ng Biblia? Yung mga pinagkakaugatan ng bangayan, issue sa bansa, sa bahay, sa trabaho, sa komunidad, sa mga kaibigan, saan pa, kahit siguro sa ibang planeta. Well, ngayon po ay pag-aralan po natin ang tatlong bagay na in-instruct ni Paul sa Colossians, kung saan pinasimple niya, kagandahan po ito is napakasimple, pinasimple niya at direkta niyang tinuruan ang mga kumikilalang Kristiyano kung para saan ba talaga yung tinanggap na bagong buhay o yung Christian living. At ang mga ito, bagamat simple at maikling instructions, ngunit kadalasan ini-ignore at minamaliit ng mga tao, lalo ng mga Kristiyano. Minamaliit po ito na parang ini-ignore natin ang mga bagay na ito. At sa sobrang simple at ang mga ito ay nagtataka tayo, bakit ang hirap sundin? Napilit na tinatakasan, pilit na binabaluktot, tinitwist natin, maging sa mga ibang mga ngaral at ibang mga sekta, pilit itong iniiba. Ito ay tatlong mga bagay na hindi nabibigyang pansin, ngunit obviously ang mga ito na kadalasan pinagmumulan ng conflicts, pagkapait sa kapwa, pagsuway sa mga batas, at sa may mga katungkulan, at paghihiwa-hiwalay ng mag-asawa, pagkawatak-watak ng pamilya, depression, suicide, krimen, kawalang pag-asa, iba pa. Sa mga problemang ito, maaaring pag may mga issue na ganito sa problema, ay lumalabas po sa atin at iniisip natin na kasi siya, hindi niya ginawa to. Ganon kasi siya. Pwede naman sana yung ginawa niya, sana sinunod niya yung salita ng Diyos. Well, magsisimula po ito lahat sa ating sarili, hindi po tayo magpo-point ng finger sa iba. Nagsisimula po ito sa ating sarili. Nag-discuss po natin ito, kung malala po ninyo ay sa Colossians, nasimula po tayo sa Colossians 3, 1 hanggang 17. Nasimula po ito sa 5 to 11, na ating lumang pagkatao na kung saan ay makasalanan na dapat nating patayin at huwag nang balikan at kalimutan natin at dapat nating isuot ang bagong buhay ng Kristiyano, na may bagong buhay na ito dapat ay ginagawa dahil ito ay disenyo ng Diyos. Sa verse 12 to 17, itinuturo sa atin na gawin ito o i-apply nito ang mga katangian na may binagong buhay sa pag-ibig na mula sa Diyos, sa kapayapaan ng Diyos. Manatili ito sa buhay, yung salita niya, with all wisdom and understanding. It sounds like ngayon ay okay, alam ko na po ito, alam ko na yung mga bagay na yun, dinalo ko ng Diyos, gawin natin ito. Ngunit sa dati parang actually ang hirap gawin lahat. Sabay-sabay mo yun, tanggalin mo, tapos gawin mo lahat. Parang napakahirap. Marahil ang konsepto natin bilang aplikasyon ay ipakita natin sa tao na tayo ay Kristiyano, iwasan natin yung masama, huwag tayo gagawa ng masama, at gawa tayo ng mabuti upang makita ng iba na
totoo nga meron tayong mabuti. Diba po? But what's behind it? Saan nagmumula yung habit na ito? Na kung saan pinaghugutan ng tunay na karakteristik ng Kristiyano? Saan po ba masasanay yung pagkasanayan natin yung karakteristik na ito na tinutukoy ni Pablo na siyang makapag-iiwas sa bawat isa sa mga issues na nabanggit ko kanina? Sabi nga po ng mga experts, isang manunulat po ito na professor, hindi ko po nailista yung pangalan, yung katayuan daw ng tao, based sa kanyang pag-aaral, nakasalalay sa 3 karakteristik. Ito po tumutukoy sa spiritual. Una po, ang karakteristik ng tao ay hindi niya kilala kung sino siya. Hindi niya kilala kung ano yung purpose niya. Ito yung unang-unang karakteristik ng tao. Hindi niya daw kilala. Parang wala siyang meaning in life. Pangalawang karakteristik ay wala siyang kinikilalang rules. Walang kinikilalang standard. Gusto niyang paniwalaan, gusto niyang gawin kung ano yung gusto niya, paniniwala niya. Ang pangatlo naman po is Dios, o wala siyang direksyon sa buhay. Kung kanina wala siyang meaning, hindi niya alam kung sino siya, ito walang direksyon sa buhay. At ito po yung obvious, nakikita po ito at may resulta ito sa panahon ngayon. Hindi po natin may tatanggi na lumalaga na po ito. At nangyayari po ito kung ang tao ay disconnected sa Diyos. Lahat ay wala sa tamang organisasyon. Wala sa order. Hindi na alam ng tao ang tama niyang gagawin. Wala siyang kinikilalang pamantayan sa buhay. Yung kagustuhan niya, gusto niya sundin at dahil dyan, wala siyang direksyon sa buhay. Siya ay desperado at walang humpay na walang kakontentuhan. Kasi nga, disconnected siya sa Diyos. At nagiging obvious din po sa Kristiyano na nabago, yung kanyang pagbabago mula sa kanya na binigay ng Diyos na bagong buhay, ay merong agad na kakaiba. So yun po yung mga connected. Merong, simula na bago, at merong kakaiba. Di ba po? Mayroon yung asawang babae, na-convert, nagkaroon ng bagong buhay, sabihin ng asawang lalaki, nag-iba na siya. Merong sudden change, merong ibang nangyayari. Na-convert yung anak, nagkaroon ng bagong buhay, sabihin ng magulang, nagbago na siya. Meron din pong ibang nagbabago. Sabihin ng magulang sa anak, ng anak, sa magulang, nag-iba na yung aking magulang. O sa kaibigan, nag-iba ka na. So obvious po na meron nangyayari dahil yung norm ng mga tao is nakastop doon sa 3 karakteristik na yun. Hindi alam. Walang ibang direksyon dahil walang ibang makakatawag sa Diyos. So ngayon po, ang Kristiyano pag nabago, pero ang bagong buhay, nakikita agad ng mga tao. At yan po gustong pakita ni Pablo ngayon sa atin, bilang may bagong buhay, sa tayo ay dapat mamuhay ayon dito. Na iba sa mundo, may difference sa society, ang karakter na ito ay mula sa Diyos. Upang magkaroon ng pagbabago sa karamihan, tayo magsimula sa simulain ng society. Ano po ba yung first unit ng society? Ito ang family. Kaya atin pong i-validate ngayon ang karakter ng isang Kristiyano sa pinakamalapit at hayag na relasyon. Ang mensahe po ngayon sa Colossians chapter 3 verse 18 to chapter 4 verse 1 ay very practical na turo ni Pablo after niyang ituro ang una sa pagkamakapangyarihan ni Kristo bilang Diyos na siyang namatay at nabuhay alang-alang sa katuparan ng Ama, na makita ang dakilang kalooban ng Ama na siya ay magtutubos ng kanyang mga tao sa pamamagitan ni Jesus. Kung sino man ang kasamang namatay at nabuhay kay Kristo, dito sa chapter 3 verse 1 to 4 ay mayroon ng kaisipan na makalangit. Na ang hinahanap na niya ay ang kalooban ng Diyos
At hindi na siya nakatali sa mundong ito sa kanyang laman na madumi, na makasalanan, kundi siya ay gumagawa na ngayon ng kabutihan, na may pag-ibig na tinutupad ito para sa kapurihan ng pangalan ng Diyos. Bakit ating pong basahin ang ngayon ang verse 18, chapter 3 ng Colossians. Ito po ay sa ESV. Wives, submit to your husbands as it is fitting in the Lord. Husbands, love your wives and do not be harsh with them. Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord. Fathers, do not provoke your children, lest they become discouraged. Slaves, obey in everything those who are your earthly masters, not by way of eye service as people pleasers, but with sincerity of heart, fearing the Lord. Whatever you do, work heartily, as for the Lord and not for men, knowing that from the Lord you will receive the inheritance as your reward. You are serving the Lord Christ. For the wrongdoer will be paid back for the wrong he has done, and there is no partiality. Chapter 4, verse 1. Masters, treat your slaves justly and fairly, knowing that you also have a master in heaven. Ang bahagi po ito na tinuro ni Pablo sa Colossians ay kahambing din po ng sulat niya sa Efeso. Nung una yung sulat sa Colossians, ito rin po ang sulat sa Efeso na mas may detalye nga lang po sa Efeso. Sa Ephesians 5 and 6 ko natin makita yun. At ilang mga aklat din po sa New Testament na nagpapatunay ng may harmony at iisa rin po ang mensahe sa mga bagay na ito. Iba't iba lang po yung outline, but ito rin po yung nakita natin. So, una pong character na i-validate po natin upang makita natin yung totoong character ng isang tao sa pinakamalapit. No? Ito po yung character sa family, character as parenting, then character sa work. So, una po sa character ng family. So, unang-unang message po ni Pablo is sa wives. So, hindi ko alam kung bakit una po yung wife. So, hinahanap ko po yung hindi ko lang po nakita kung bakit una yung wife. Pero siguro dahil sa creation pattern at yung nangyaring event doon sa fall of man, na unang wife. Sino unang receive? Yung wife. So, nakita natin na ito ay sinabing, wives, submit to your husbands at is fitting in the Lord. Wives po, obviously, ito ay babae. Ngunit sa society natin ngayon, pwedeng lalaki. Nakakalungkot, pero ito po ang tinutukoy ni Pablo, wives, para po sa babae. Sabi, be subject to your husbands at is fitting in the Lord. Sa ibang salin po, like sa ESV po ay submit to your husbands. Yung word po na submit, makita natin ito halos magkakahambing po sa mga susunod na verses is submit is a habit. No? A habit or call kasi naka-form po ito ng present and imperative. Imperative is lagi pong ginagawa. Habit or call to act in continual way is a long-term commitment. Lagi po, binigyan ka ng submission, dapat sasubmit, simula na bago. Ngayon, dapat sasubmit at sa susunod na araw, na panahon, ay magsasubmit ka din. It's a recognition of leadership. Hindi ito ibig sabihin ng equality. Hindi po natin topic ng equality na sinasabi ng tao na kaya ng babae, ang ginagawa ng lalaki. But this is a message kung saan ang character is pinag-uusapan ni Pablo. And wife, submit to your own husband. Sa ibang salin, to your own husband.
Marahil sabi ko na iba luma na yan. Siguro sa lumang panahon yan, na magsasubmit yung babae sa lalaki, ngayon kasi iba na. Pero tama po sila, nagbago na talaga ang panahon ngayon. At naging worse ang nangyayari. Worse ang nangyayari ko ngayon. Dahil sa iba't ibang evolution ng kaisipan, ng reasoning, at ang mga pinaglalaban ng tao, naukura po yung disenyo ng Panginoon na ganito. Nagbago po sila at nagkaka-issue ang iba't ibang bagay dahil inabandon yung order at yung disenyo ng Diyos sa family, lalo na sa marriage. It reminds us yung creation pattern ng Diyos. Makita po natin yan sa 1 Timothy 2 verse 13. 1 Timothy 2 verse 13, sa creation, for Adam was formed first, then Eve. Meron pong pattern ng Diyos kung saan ang una niyang nilikha ay ang lalaki, and then sunod ang babae. Man was made first, then woman. Then the pattern of Godhead na makita natin sa 1 Corinthians 11 verse 3. But I want you to understand that the head of every man is Christ. The head of a wife is her husband, and the head of Christ is God. Ito po yung pattern ng Diyos na kung saan dinisenyo niya ayon sa kanyang kalooban para sa kanyang kapurihan. At wala pa tayo question doon, malinaw sa ating nabasa. Ang una ay ang Diyos, then si Christ, and then ang lalaki at ang babae. So ang submit ay nakadesenyo para sa babae to submit to the leadership of the husband. Like Christ submitted to the Father. So sabi nga po, hindi ito yung issue ng equality, but ito yung order na kung saan ina-acknowledge ni Christ yung leadership ng Father. At bakit po natin nasabi din na magsasubmit ang wife? Ano pong evidence sa mga unang panahon? Sa Genesis chapter 3 verse 16, nung after po ng nagkasala ang tao, sinabi niya sa babae, I will greatly multiply your pain in childbirth. In pain, you will bring forth children. Then, yet, your desire will be for your husband, and he will rule over you. Papasakop, sabi ito, wives, submit to your own husband. Malinaw po yan sa ating passage ngayong hapon. Meron daw pong isang preacher na tinakil to, sinabi niya, yung ang lalaki ay ang ulo ng pamilya. Pero daw po tumaas. Lalaki yung, asawa ko lalaki, ulo, pero ako leeg. At yung leeg, nagpapalikot ng ulo. So, kinokontrol daw yung ulo sa pagitan ng leeg. Well, nakakatawa po yun, pero may point din yung picture na yon. Dahil ang disenyo ng katawan, ulo and then leeg. Bakit naman kung walang leeg? Ganun yung ulo nakadikit sa balikat. At kung walang leeg, hirap tayong tumingin sa kaliwa, kanan, sa taas o ba? Paano kumain? Nakangawit yun. At mas awkward kung yung leeg nasa taas. Mas awkward kung matitignan yun. Sabihin, kung wala sa order, wala sa tamang structure yung katawan, yung leeg, hindi makaka-function para mag-support sa ulo. So kaya din po siguro dinisign yun ng Diyos na gano'n. Ngunit ano po yung ibig sabihin nun? Hindi naman po yung leeg ang nag-uutos sa ulo, dahil kung walang ulo, hindi gagalaw yung leeg. It is to support
the head, to acknowledge the leadership of all. At yung pag-submit, dito na tinukoy, submit to your own husband. Submit to your own husband. Paano kung magsasubmit sa sariling husband? So, yung sariling husband, yung husband ngayon. Hindi naman husband ng iba. Hindi ibang tao. O pwede nating ihambing sa like story ng isang babae na tumawag sa pulis kasi nireport niya yung asawa niya, lalaki, is nawawala. Sabi niya, ano po yung description? Yung asawa ko po ay 29 years old, 5'10", macho at gwapo. Nasa komunidad lang yun, sabi ko ng pulis. Teka po ma'am, ma'am ganito. Kilala ko po yung asawa niya eh. Yung asawa niya po, 50 years old, malaki na yung tiyan, tsaka maliit, nakakalbo na. Sabi niya, ayaw nga, pero sino ba gustong bumalik siya? So ang hinahanap niya is yung dating itsura ng kanyang asawa. Yun ang tinitignan niya na yun pa rin yung kanyang asawa na luma. So yung pag-submit, hindi po yung iniisip daw dito na dapat yun ang isasubmit ko. Merong condition kung sana kung ganito siya, tsaka ako magsasubmit. Sana kung ito siya, nagbago na siya hindi na magsasubmit. Pero sinasabi ni Paul is imperative na submit is ngayon. Ngayon, magsasubmit because it is God's design. Pero hindi po natin sinasabi dito na magsasubmit doon sa asawang lalaki na hindi kumikilala sa utos ng Diyos. Dahil ang context po dito is ito ay may mga binagong buhay. So hindi po naayon sa salita ng Diyos yung sinasabi o ginagawa ng asawa, he rather obey God than man. So meron pong exemption kung saan ang Diyos ang masusunod ang kalooban niya rather than man. Sometimes po, dinigil daw po ito na kung saan kung ano yung ginawang tama o mali, tsaka magsasubmit ang tao, lalo sa babae, sa context na ito, hindi naman po dinigil ng Diyos yung kanyang ginawa o mali. Kung sa end of the day, ang tatanungin ng Diyos hindi naman kung ano yung ginawa ng asawa mo, kundi kung ano yung ginawa mo. Did you do this? Ginawa mo ba ang pagpapasako ng dinisenyo? Why? Sinabi po, wives, submit to your own husband as it is fitting in the Lord. Hindi po ito basta sinulat na para lang sabihin na fitting, na gawin mo ito, but it's fitting in the Lord. Ang Diyos ang nagdisenyo sa gayon, ito ang karapat-dapat na sundin. It's a command na sa mga babae. Wives, submit to your own husband as is fitting in the Lord. Ngayon po baka may mga nagsasabi na, yan, submit ka na. Kasi, sinabi ng Biblia. Ngayon po, ang utos na ito ay hindi para sa lalaki. Hindi po lisensya para sa mga lalaki, sabihin, mag-submit ka. Ito po ay obligation ng babae. Hindi po sinabi na, okay, lalaki, sabihin mo sa iyong babae na mag-submit siya. No, it's a direct order, command sa mga babae. So it's an obligation of woman, hindi po ng tao, kaya huwag pinapwersa na mag-submit ang babae. Pagpupwersa ng lalaki na mag-submit sa command. Meron pong separate na sinabi po si Pablo dyan. It is to love. So pangalawa po is a husband. Husband, love your wives and do not be harsh with them. Thus, husbands, love your wives and do not be embittered sa ibang salin. Embittered against them.
Ngayon po, dito ang kausap is husband. So, nandun pa rin po tayo, ng lalaki po ito. Kasi ngayon, babae ang husband, kayo lalaki. But dito po is lalaki ang husband. Ngayon, the love here, sinabi, love is also an imperative. Simula nung binigyan ka ng bagong buhay, ikaw ay umibig. Ngayon ay umiibig, at sa susunod ay dapat ibigin. Love and don't stop loving. Hindi yung love because she's that. Dati, ito siya, kaya yun lang yung mamahalin. Hindi po, it's all the time. Continuous po ang love dito. At ang love dito is unconditional. Gaya ng pag-ibig ng Diyos. It's unconditional. Hindi siya emotional. Para natin yung context na ito, hindi siya emotional but an activity. It's an nasa active voice. Kung saan ikaw ang gagawa. Kailangan mo siyang mahalin, kailangan mo siyang unawain at mahalin. It's unconditional. Hindi po yung kung may if and then, kaya ka magmamahal. So love, husband, love your wives. At hindi din sa iba. Kanina po, submit sa ibang tao. Hindi magsasubmit sa ibang authority, sa ibang mister, sa mga kamabaihan. Bumalikan tayo, no? Pero inote natin dito na kung may mas authoritative na iba, ay nauna pa yung kasasabihin sa mister. So, ganun din po dito is love your wife. It's a decision. It's a continuous act na dapat nagmamahal unconditionally. Meron din pong nagpa-counsel daw sa isang pastor kasi sa US po ito na nagkakaproblema sila at nagpa-file ng divorce. At sinasabi niya, hindi ko maintindihan eh. Binigay ko na lahat. Binigyan ko ng bahay, binigyan ko ng kotse, binigyan ko ng Louis Vuitton, binigyan ko ng mahalin na phone, 5 tablet. Ininom lahat. Madami na pong binigyan pero hindi ko maintindihan. Sabi niya, na ano pa gusto niya? Hindi na daw siya happy. Sinabi ng pastor, ang dami mong binigay pero hindi mo lang gusto niya. Ang gusto niya, ikaw. Sabi ko niya, hangal sa isip niya. Ikaw yung gusto niya, hindi yung mga bagay na binibigay mo. Hindi masama na magbigay ng pangailangan, but sino ang gusto niya? Ikaw. It's more than all things. It's self-sacrificial. Yung pag-ibig na ito. At sinabi pa, husbands, love your wives, and do not be harsh with them. So lastly is, do not be harsh with them. Do not be angry to them. Yung angry po dito is nag-start sa sarili. It's a middle. Start sa sarili, you do not be angry, do not be harsh with them. Ano ibig sabihin nun? Hindi ka magagalit sa'yo na nagresulta sa iba. Yung meron kang conditional, meron kang ini-expect sa asawa, kaya ka nagagalit. Hindi ko ba common yun? Meron kang ini-expect eh. Siguro gusto mo lahat gagawin. Hindi maghanap ka ng katulong. Lahat gusto mong pagawa. Parang pagod na, tapos ikaw pa yung magagalit. Yung po sinasabi ni Pablo, do not be harsh with them. Huwag maging malupit sa kanila. And opposite ng harsh is being na mag-love. Do not be embittered against them. Involved yung lalaki sa process na ito ng pagiging ng may pag-ibig at hindi being harsh
sa kanila. It's happening within. It's happening inside us sa mga asawang lalaki. Kahit din po sa mga Kristiyano, madami pong bitter sa asawa, sa lalaki. May mga bitterness. Kahit sa iglesia, may bitterness. Kahit sa Diyos, meron tayong bitterness na parang kulang pa yung ginagawa. Isang tao lang, sa isang grupo, ang bitter is magkakaproblema na. Sa pamilya, may isang bitter is magkakaproblema. Sa magkakaibigan, may isang bitter is magkakaproblema din. At ang hindi bitter, ang best example ng ating Panginoon. Siya ang merong ganitong pag-ibig na whether or not anong ginawa mo ay mahal pa rin tayo ng Diyos. Ito rin po example na dapat gawin natin mga kalalakihan na tayo ay magmamahal kahit hindi siya mag-submit. Kahit wala silang submission na hindi nga tayo magre-require sa kanilang submission, tayo ay magmamahal. Hindi natin tayo magagalit sa kanila, hindi tayo maging malupit sa kanila. Kung tayo man ay magalit, ano po ang ibig sa atin sa Ephesians 4 verse 26? Be angry, yet do not sin. Do not let the sun go down on your anger. May pagpapatawad, may pag-uusap. At hindi po tayo excuse sa mga bagay na ito. Tayo mahina. Kaya ito pinaalala ni Pablo sa Colossians. Tayo ay umibig sa kanila. Husbands, love your wives and do not be harsh with them. So ito po ay higit din sa sexual love. It's deeper. Merong relationship. Tinuturing na parang sister in Christ din. Na nakita natin yung ating asawa na isang weaker vessel na dapat inaalagaan. Nakita natin as a best friend, dapat kinakalinga, inaalam kung ano ang dapat. At also na maging para silang special human being. Most important person in the world. Yun ang unang sinasabi. You're the most important. You're the most continuous. You're special. Sinasabi natin, I love you. At ito ang ating pinakamalaking investment in lifelong partner. So ito po yung picture. Unang characteristic is sa marriage. Then punta po tayo sa susunod, which is sa children. Dive in training children. Characteristic in training children. Verse 20 to 21. Message po ni Pablo sa mga children is, children, be obedient. Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord. Ngayon po, tanong iba, ano bang age yung children dito? May kalaban mo, bata lang. Well, sa mga nakita ko po is any age, any age. As long as ka nasa pader ng magulang at wala ka pang obligation na magtayo ng sariling pamilya, isa lang po ang utos ng Panginoon is to obey. Children, obey your parents in everything. Hindi po tapos doon, for this pleases the Lord. Ito po yung isang disenyo rin ng Panginoon. Be obedient is also an imperative. Ikaw ay binagong buhay, ikaw ay sumusunod, mag-obey, ngayon mag-obey, at sa mga susunod mag-obey. It's an instant activity. I say it, you do it.
Yun po yung obey. Makita pa natin dun itong mga obey na ito sa Ephesians 6:1. Makita natin to sa Exodus 21 verse 12, sa Exodus 21 verse 15 and 17, Leviticus 20 verse 9, Proverbs 1:8 and Proverbs 6:20 at iba pa. Madaming mga versikulo na kung saan makita natin na children obey your parents. So in a sense, the children be obedient to your parents. Hindi po ito bago. It's an old thing sa Bible. Nothing new. At ngayon po ipinapaalala muli sa atin, children, obey your parents in everything. May mga ibang kabataan na hindi na makapaghintay na hindi na ako maging children para hindi na ako magsusunod. Kaya pa ba yung restriction na yan? Well, mali po yung thinking. At siguro masabi ko rin po na yes, ma-realize din ninyo. Pagdating ng panahon, siguro lagi din narinig ito, ma-realize nyo rin yan. Very common. Ma-realize niya sa pagdating ng panahon kung saan yung mga magulang ay nagsakripisyo at merong mga set na boundaries, pinalo, hindi binigyan ng baon. Lahat ng po yan. Kung hindi dahil sa pag-ibig ng parents na ginawa yung mga guidelines para sa ikabubuti ng mga anak, ay magiging challenging ang obedient na ito. Dahil dinisenyo ng Panginoon ang order, may batas, kalooban ng Diyos at may pagsuway, at ganoon din na mag-obey ang children, mag-obey ang mga anak. Kung walang obedience, paano ka makapamuhay? Sinabi ng Panginoon, kung hindi ka mag-obey, your life will not be long. Honor your father and mother. Your life will not be long. That's why paulit-ulit ito ang binabanggit na sa ating mga anak. Kaya mga kabataan na nasa magulang, hindi tayo magagalit kapag tayo ay sinasaway. Because it's for our own good. At dito ay sinabi, children, obey your parents in everything, for this is the Lord. So in opposite, pakinggan natin, kung hindi ka nag-obey, will you please the Lord? And if you don't please the Lord, you're disconnected. Again, you're disconnected sa disenyo ng Diyos, sa kalooban ng Panginoon. So what will happen to you? Mahalaga ang sinasabi ng ni Pablo dito, na children, obey your parents. The next thing, we move on sa fathers. Fathers, do not provoke your children, lest they become discouraged. So yung fathers po na word dito is, sa ibang translation, is parents. So applicable din po siya sa wife. As long as a parent, fathers dito is also parent. So parents, do not provoke your children, lest they become discouraged. Sa ibang salin, do not provoke is do not exasperate your children. Do not provoke to anger. Ito rin po ay imperative na kung saan ay tuloy-tuloy din. So mapansin po natin, lahat ng command dito is imperative. Continuous na dapat ginagawa. Since nung tayo ay nagkaroon ng bagong buhay, hindi na tayo namumuhay sa buhay na kung saan ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Do not exasperate or do not provoke to anger. Active mong ginagawa na ito na hindi mo ginagawa yung ikagagalit ng anak. Huwag silang gagalitin. Ano sa ibang term? Stop nagging. Ano po yung nagging? Kung saan naiita ang mga anak. Naiita sila dahil sa pagputok ng ating emotion. Sa part ng parents, ito yung emotion, kaya nagdanag. Sa lahat ng bagay, natumba,
Bakit mo sa tumba? Mamaya, sulat tayo sa sulat. Bakit? Ito po yung sabihin na, huwag mo silang stop. Fathers, do not provoke your children lest they become discouraged. Stop nagging. Bakit po? Ayaw natin silang magpanghinaan ng loob. Ayaw silang ma-discourage. Iba po ito sa disiplina. Ang disiplina ay kalooban ng Diyos na dapat ginagawa, pinapairal sa parenting, pinapairal sa mga anak, disiplina. But this one is provoking them na magagalit, maiirita sila papunta na sila ay manghinaan ng loob. Ito yung habit na parang lagi silang dinadown. Lagi silang sa salita ay pinuputak. Yun pala, naging pinuputak. Kung lagi nila pinuputak, ano ang magiging impression ito sa mga anak? Anong tingin nila sa kanilang magulang? Kaya po, common na yung magulang, lalo na sa tatay, na pag may nasira, kaya po yung siya ng tatay. At pag may nasira, ako, talaga nabasag na. Okay lang yan, pagdating ng tatay, ayusin yan. Kaya niya, superhero. At ang tatay, basag na na, para ayusin. So, tingnan natin, na dahil inaasahan ng mga anak, yung magulang o yung tatay, tapos nagnanag, pinoprovoke sila sa anger, anong nangyari? Manghina sila loob, mawawala ang tiwala, mawawala ang galang, ang respect. Ang pag-ibig ng Diyos sa kanyang mga tao ay hindi siya nag-keep ng records of the wrong. Tayo ay ini-encourage ng kanyang salita. Our God is an encourager. He's the greatest encourager. At hindi tayo tinitrain down. So isipin natin kung ang Diyos ay ganun sa atin, lagi kang matigas ang pulo, tumahalan. Wala ka ng pag-asa. Lagi tayong dinidiscourage. Sino may gusto ng Diyos na dinidiscourage sa atin? Wala po. And it's the opposite ng characteristics ng Diyos. At ito rin yung binigay sa atin nung tayo ay binigyan ng bagong buhay. Hindi tayo nagagalit. Yes, meron tayong sa puso natin, remaining sin na tayo nagagalit, pero hindi sa ganitong paraan. Ito yung continuous na ginagawa. Do not provoke your children lest they become discouraged. So may mga bagay po ako nakita sa aking pag-aaral kung saan ay ito po yung ginather ng mga preachers. So papaano natin sila iritahin? Ito po yung mga list, may 9 list po dito, how to irritate your children. Una daw po na pag-irritate sa kanila, gawin mo ito at sila ay mapoprovoke in anger, overprotection. Kung i-overprotect na natin ang ating mga anak, parang lahat na lang bagay, parang hindi nila kaya gawin lahat. O parang lahat na lang, mali sila, overprotection, they will become irritated. Second sa list is constant favoritism and comparing to others. Kahit ganyan, yung ate mo, mas mabuti pa yung kapatid. Mas mabuti pa yung anak niya sa'yo. Uy, ito, mas maganda to. Ay nga pala, mas maganda rin pala sa'yo. Merong constant na favoritism. Ang tao ay maiirita rin sa ganung bagay, lalo na sa ating mga anak. So, hindi maganda yung nagko-compare ng anak sa ibang anak. Ang isa rin nasa list, para mairita sila o para sila ay magalit, is tinatanggal sa kanila yung kanilang value. Binababa yung kanilang value na bilang kasama sa pamilya, bilang anak. Nangyari po sa atin to na kapag may kausap, bumalik ka doon. Pumasok ka sa kwarto. Para hindi sila kasama sa pamilya na kung saan i-introduce na ito ang anak. So sila ay manghihinaan ng loob. Pangapat po sa list is discouragement. Wala man lang reward.
Walang honor, hindi pinupuri ang mga anak. Parang gusto ng parents, yun kasi. Bakit ka ganyan? Baba ng grades mo. Ano kami, wala kami ganito. Dapat ito. So walang reward, dinidiscourage kasi gusto ng magulang yung magawa nila hindi pa nila naabot. O hindi nila naabot. Panglima po sa list is hindi nagpapakita ng any affection. Yes, nabigyan ng puri, nayakap ba? Nahalikan ba? Pinakita ang pagmamahal sa mga anak. Pang-anim sa list is hindi pinoprovide yung kanilang pangangailangan. Ay, gusto ko ng Ferrari. Hindi naman. Yung pangangailangan nila, hindi mo nang bibigyan siguro 10 tablet. But hindi na bibigay yung kaligayahan ng mga pangangailangan. Ito po yung kasama sa list na kung saan napanghihinaan din ang loob ang mga anak. Pang-pito naman is yung standards. Hindi nabibigyan ng standards sa tahanan. Walang rules sa tahanan. Hindi nabibigyan ng magandang criticism yung mga anak. Hindi nila alam na hindi pala yung pwede, papagalitan, sila ay na-confuse. Hindi sila handa kung anong dapat nilang pagdesisyonan. Hindi mo na nasabihan na anak, hindi pwede yung suot mo maiklian. Wala yung standard na kung saan bibigyan ng luwalhati sa Panginoon. Kapag meron tayong bisita, ganito, walang rules. Huwag tayo sisigaw, hindi maganda yung sumigaw. Pang-walo is neglect. Pag kinakalimutan, parang walang pakialam sa mga anak, it will bring them discouragement like Absalom, neglected by his father. The pang-siyam is over-discipline. Going to the extreme, over-discipline. Sinisigawan. Nagdi-discipline in anger. Ang discipline ay binigay ng Diyos sa mga magulang upang to correct them, to give them the right direction sa kalooban ng Diyos upang hindi sila mapahamak. Ngunit, sa kahinaan ng tao, dahil sa mga magulang, is merong over-discipline na nangyayari. Nag-discipline ng walang dahilan. Nag-discipline nung galit siya kasi meron nang nangyari. Then, pag may nangyari sa bata, agad may malakas o ano man, pagsigaw. Yun po yun. Yun po yung mga list na sinabi nila na kung saan gawin natin ito sa mga anak at sila yung manghihina ng loob. Ngayon po, ito yung sa mga unit sa family. So let's move on. Sa second character is a work. Kanina sa pamilya, ngayon naman po is a work. So ito is sa verse 22 hanggang chapter 4, verse 1. Verse 22 says, slaves, obey in everything those who are your earthly masters, not by way of eye service, as people pleasers, but with sincerity of heart, fearing the Lord. Ang tinutukan po na slaves, sa panahon po nung dati, slaves is legal. So, talagang bumibili silang slave, then after 7 years, I think 7 years, pwede silang palayain. And then nag-evolve na merong mga slaves sa bahay, kasama sa pamilya, slaves. So, pero sa panahon natin ngayon, hindi po yun applicable. Tayo ay employee. So, anything that we are serving a master or a service, kasama po tayo dito sa slaves. We are serving someone, tayo ay employee. Sabi dito, slaves, in all things, obey those who are your masters on earth. In all things, obey. So in everything po ito. Wala pong exemption in everything. I make exemption, but in everything. Sabihin,
Kung tayo ay yung service na dapat natin ibigay sa kanila, continuous din ito. Na dapat, in all things, we obey yung ating masters. Especially not by way of eye service as people pleasers, but with sincerity of heart, fearing the Lord. Ang pagsunod po na ito ay hindi nagpapakita lamang na sumusunod. Para pag nakatingin na yung master or manager or supervisor, parang napakasipag. At ang sinasabi ni Pablo is obey in everything those who are your earthly masters, not by eye service, people pleasers, but with sincerity of heart, fearing the Lord. We acknowledge na tayo ay nagkatrabaho para sa kanila, hindi lang para sa kanila, lalo na tayo ay gumagawa, nagkatrabaho, serving our true master, serving the Lord. Ang sentro ng pagsunod ay ang pagsunod alinsunod sa kalooban ng Diyos, na mayroong takot sa Kanya, na mayroong sinserong puso na naglilingkod. Sa kabila po ng lahat ng mga drama sa office, kung ano mga issue, mga employee to employee, or employee to manager, employee to employer, remember that we are working and also portraying Christ. Tayo pa rin ay sumusunod na mayroong integridad. So obvious po sa mga issue na yan ay gusto ng demonyo na tayo ay mahulog sa mga bagay na ito, sa mga issue. Makitaan tayo ng butas para masira yung ating testimony sa office o sa namang trabaho. Masira yung record natin na kung tayo ay sumausaw sa lahat ng issue na yan, na nag-lead sa hindi na tayo sumusunod sa trabaho, purang dadaya na, kasi para hindi tayo matalo ng iba, o hindi makuha yung promotion o yung bonus, you're pleasing man kapag sila natin sinusunod, rather than God. Ginagawa natin yung trabaho sa sarili nating interest. Nagkatrabaho pero iba ang ginagawa. Nagkatrabaho pero kausap ang pamilya. Dahil mong ganyan sa cashier. Kausapan, naka-video call pa dahil nung nung Pasko. Ikaw yung Pasko. Okay. So nagkatrabaho pero iba yung ginagawa. Personal interest. Ano sinabi ko ni Paul? Slaves, obey in everything with sincerity. Hindi ay pleaser, hindi people pleaser, kundi tayo ay nagkatrabaho na ating pinaglilingkuran ay ang Diyos. Ang gusto ni Paul dito ay pakita sa atin na tayo maging faithful sa ating mga master dito. At meron din pong exemption dito. Gaya po kanina, kung ang pinaglilingkuran naman natin ay hindi sa kalooban ng Diyos, then why do we obey them? Because sabi sa uli, fearing the Lord. Tayo magsaserve ng with sincerity of heart, tayo mag-obey without pleasing anyone. Pero ang ginagawa natin is to obey kung ano yung hindi kalooban ng Diyos. We would rather obey God than man. An example, the biggest example, which is the issue ng sa amin din po, sa buhay namin, is working on Sundays. We were required na magtrabaho Sunday, although on call, pero ano po yung pinapakita nun? We are still stepping doon sa sinasabi natin
gusto ko sundin ang kalooban ng Panginoon, pero nakatapak pa rin yung paa. Ayaw bitawan. So we should obey God rather than man. Kasi sa sinabi ni Pablo, fearing the Lord. How can you work with sincerity kung hindi ka nafe-fear sa Diyos, sa kalooban niya? Then we go doon sa chapter 4, life as masters. Ito sa masters. Masters po dito is either you're an employer, a manager, o basta may minamanage na slave o employee. Ano pong utos dito? Masters, treat your slaves justly and fairly, knowing that you also have a master in heaven. Malaki yung responsibilidad ng master dahil kung pinupush niya ang slave sa hindi tamang paraan, tandaan natin na tayo ay naglilingkod din sa ating master in heaven. Yung attitude ng master should not be sa sariling advantage para sa mga tao. Hindi po yun ang pag-ibig ng Diyos, hindi yun ang puso ng Diyos, hindi yun ang kalooban ng Diyos na binigay sa atin ng tayo ay o kayo ay binigay ng bagong buhay. Tandaan po natin ang mata ng Diyos ay nasa inyo, sa mga master, sa mga manager, na minamanage sa tao. If you're taking good sa employees or anyone working with you, merong higher authority than us. Ito ang Diyos na pinagbibigoran. Yung ibang pag-manage o yung business ay nag-demonstrate ba ng glory ng Diyos? Balik po tayo, unang-una sa lahat, ay tayo ba ay nagpo-promote ng paglingkod sa linggo? O binibigay nyo ba ng tamang sweldo? Fair sa iba. Hindi na may favoritism, but with all order. Siyempre may organization yan, hindi naman lahat pantay-pantay, but are you treating it the right way, justly, ayon sa kalooban ng Diyos? You were once a slave, and you're doing the work to glorify God. Also, now your master is meron tayong higit na master. Ito ang Diyos. So ito tatlo pong characteristic ay na-validate ngayon. And how we serve the Lord. How do we serve the Lord? Bilang application po sa Colossians, ang lahat ng commands na ito ay bounded in love. Babalik po ito sa ating unang pinag-aralan sa verse 1 of chapter 3. If you are risen with Christ, then sa buhay. Put off yung lumang sarili. Yung gumagawa ng kalumihan. Nakita natin po nung nakaraan, kung natin po maalala, na yung sanhi ng mga immoralidad, yung mga bagay na yon, is dahil sa idolatry. Dahil sa puso na makasalanan, na gusto ang sarili, makasarili. At pinag-ugatan ng mga actions naman ay dahil sa anger. So sabi dito nakita natin na lahat ng ito ay bounded in love. So dapat natin isinusuot ang ating bagong buhay. Bagong pagkatao. Let the peace of Christ rule sa ating mga buhay. Let the name of Christ na mag-guide sa atin. At ang result nito ay magiging hindi lamang magkakaroon tayo ng bagong buhay, kundi itong karakter na sinasabi ni Pablo, magkakaroon tayo ng bagong pagiging asawang lalaki, asawang babae, anak,
parent, a slave, a master. Mapoportray natin na accurate yung ginawa ng Diyos na pagbabagong buhay sa atin. It can also address many issues sa nangyayari sa atin ngayon. Many problems sa nangyayari sa ngayon. Paano natin i-deal yung mga single parents? Paano natin i-deal yung mga broken family? O yung wala nang magulang? Ano parating gagawin yung future ngayon? Magiging okay ba? Wala pa tayong control. Actually, magiging worse pa nga. But we encourage everyone na siguro ang magandang gawin na makita natin lahat ng ito, ang mas magandang application sa atin is to get our family together. Nagsisimula ang society sa family. If we portray and validate these characteristics na binigay sa atin ng Diyos, nagsisimula sa marriage, then the children, then being a parent, being a slave and a master, anong kagandahan ang maidudulot nito sa ating buhay? Magiging magandang testimony sa mundo. Maybe we can affect this world bago pa magulaw. Meron tayong difference which is all to the glory of God. Sa atin pong mga Kristiyano may binagong buhay, this is all also for a progressive sanctification. Continue yung change na bago sa atin, na ang sa biyaya ng Panginoon, ito yung nangyari sa atin. The command is not just to show it, but to do it for the Lord. Because merong reward. May treasure sa Kanya. Sa lahat ng ginagawa natin na ito, tayo ay nag-invest ng reward ng Diyos. At makita natin dito lahat ng ating ito total is yung ating chief end. Ating chief end. Chief end of man is to glorify God and enjoy Him forever. How can we enjoy itong creation ng Panginoon at itong sa ating society, sa ating komunidad, living in this world, tayo ay nakatira ngayon sa corrupted na mindset and attitude ng mundo na ito, we should do all to glorify God. Dahil ng ating matutunan ngayon. Magsimula tayo sa ating pamilya. Anong ginagawa natin? Meron pa tayong family devotion. Are we praying for each other? Do we live by serving the Lord dahil sa mga characteristics na ito na within sa atin at yun ang ating binabahagi sa iba? Meron po tayong bagong buhay. Magsimula po tayo doon. Ang New Year ay numbers lang po. Pero ang ating buhay ay nabibilang. Ano po ang gagawin natin doon? Nasabi ko po, ating pipiliin ang pamaraan ng Diyos. Ating piliin na ating paglingkuran ng Diyos. Na hindi para sa kapurihan ng ibang tao at hindi sa ating sarili, kundi serving Christ continually. Serving Christ, not man. Tayo po ay manalangin. Aming Diyos, salamat po dahil sa inyo pong mga salita may na-reveal, Panginoon, dapat lamang pong karakteristik sa amin na inyong binigay sa amin simula na kayo po ay kumilos sa amin. Lord, tulungan niyo kami sa pag-apply nito. Tulungan niyo po kami ng banal na espiritu na siyang gagabay sa amin na maalala po namin ito upang sa gayon
kayo pong aming mabigyan ng tugon sa paglilingkod namin sa araw-araw. Sa pinakamalapit, hindi na kami lalayo. Ito po ang aming pamilya. Lord, kayo po ang tumulong sa amin at naway patuloy niyo kaming biyayaan ng puso na may paglingkod sa inyo. Salamat sa Diyos sa pangalan ni Jesus.